Happy New Year, everyone! This is Florliza vlog. Please subscribe, like, share, and press the notification bell para update kayo sa lahat ng mga videos ko, guys. Today is January 1, 2024. Ayan ang ating kasama. So, Happy New Year, everyone! God bless! Stay healthy! Sana lahat buong year natin ay healthy, prosperity, give love, and no hate. Magbago na tayong lahat, guys. Bagong taon na. Kailangan magmahalan at wala nang hates, guys. Ayan ang MRT dito sa Lakeside, guys. So, magmahalan tayong lahat. Wala nang hates dyan. Be happy na lang tayo. Work hard for our future. Hindi na tayo, ang ganda dito. Kaming tao dito, guys. Give love. Ano yan? Langka. Ayun, ang ganda dito, guys. Look at this. Look at this. Ang ganda talaga dito, oh. Oh my God. Look at this, oh. Ayan, escape pa. Ayun, ang ganda dyan. Maganda dyan sa loob talaga. My God. Yes. Ang ganda dyan. Ang ganda dyan, no? Kaya ito, maglalakad kami, guys. Para meron kaming ma-upload sa 2024. Para naman ikita ang aming YouTube channel na napaka-little. Small YouTuber, guys. Pero napakasaya namin. And we're very happy. Napaka-happy namin, guys. Kasi ito, kahit maliit, kaunting kita, masaya na kami, guys. Ayan. Yes, I'm coming. Yes, look at this. Oh my God, this is beautiful. Ang ganda dito, guys. Talagang ganda-ganda. Oh my God, ang ganda talaga. Ano to? Swimming pool? Ano yan?